gikan kag syudad ako kapuyuhan ng probinsya. Ngali mo tagbaliakag, kana kana ako kung sa tumakitan karon. Parehaan niya Hagunoy. Muna siya pambasang tisyo sa Pilipinas. Muna gamitin malibang anang sulo. Parehaan niya yana. Muna siya gamitin. Muna siya hagunoy. O hawiri mangita patag ipaila-ila nimo. Agonoy, Cromolena odorata, is a weed belonging to Asteraceae family, which has now become so common in the Philippines since its introduction from South America through the country's southern backdoor in the 1960s. Kanay, nabuang na siguro ako igagaw. Pabit-bit raganig hagunoy. Gayaw-yaw naman noon. Gaw, naman sa makana, talag yung plantari mga alig balzakag. Buang kagadaw-zaw. Okay. Karigaw luk-luk-lugaw. Muna sa'y gamitin ng graduasyon. Laila sa dihat ka mangita pa kuharin kung pailaylan ni mo. Tracheophyta, also referred as Polypodiophyta, or when treated as a subdivision of vascular plants. Kanay, nabuang na sa daw kagaw. Ang abot mo ka ng vascular? Nabuang na ka na kung ipabit-bit ni mo? Ngayon sumari. Parehaan niyo. Kaning naman muna gihingalan siya kamuting kahoy. Ug sa lalong mga Bisaya, kajos. Manihot esculenta, also referred as maniok, mandioca, or yuca. Tuberous edible plant of the sporge family from the American tropics. Patay ni gaw. Nabuang na suka? O pagaya na tuwing kit itong buang haanin sa Tagalog. Basig mo, maparihan ang mabuang na mo. Tara! Matay pa rin Tagalog. Ayun, dugay-dugay na mawakasuro si Alvin. Balita ko, ikubits daw. Oo nga pre, simula nung nakirintin siya, hindi na natin siya nakikita. Alam mo pre, namimiss ko na yun si Alvin. Baka natuluyan na yun sa COVIDs ba? Ang sayang pre, buutan pa naman siya. Oo nga pre, dahil sa kagapuhan nun, daming nagkakagusto nun. Alam mo pre, baka natuluyan na yun sa COVIDs. Siguro, patay na yun. Siguro pre, kailan kayang lamay nun no? Kasi namatay? Si Alvin, namatay. Ha? Si Alvin? Namatay na po? Ngano? Ang amo nga doon ka na mo kay gikirinten, kay gikubits. Pakainom na lang. Yun pre, COVIDs yung dahilan, baka namatay. Punta tayo sa kanila, makiramay tayo doon, maraming kape doon. Ha? Di salaman dagay. Ako sampay baloon silang Dario og Siro Delito kay mukha unon po to. Maris alaman pare. Gi, biasa mo muadto ra mi karon, magpas me. Sure ka pre na namatay si Alvin? Di ba ang usapan natin, na-miss lang natin yon? Bakit mo sinabing namatay? Bakit napunta sa akin pre? Ikaw yung nagsabi kanina na namatay si Alvin dahil sa COVIDs. Nakisabay nga lang ako sa'yo sa mga sinasabi mo. Ako pa yung pagbibintangan mo? Huwag ganyan pre. Rodel. Uy, Rodel. Nakakuan ka itong balita karon? Si Alvin daw namatay. Na, tungod guro na sa kulto. Kulto? Kulto. COVID kulto. O pariya na, COVID kulto kay ko, sigod lang ko. Ha? Si Alvin namatay, kay Gikuto? Dili! Katong unang giingon gud nimo nga kulto. Amaw lagi, kana laging Gikuto lagi si Alvin, mo yung kamatyan ni Ja. Basen mo dagway ng kuto ug kulto. Parintira dagway na sa Kuya Madkas pa og lusa. O, kay maulagay, maudya na. Mo nang, undaon siya naman ni istoryahin na to. Ako sang aton si Dario, kay akong pupay baluon pod. Nga mo yung kamatyan ni Alvin, Gikuto. Tay sa no. Mar maglalahi ning istorya. Gikubit mo to ganina, ngabot mga kulto. Nanaon sa man eh? Uy! Dairo! Oh, ngano na magkahanap pa dili mo tawag magkaka? Dulari! Kaysa no? Wala ka kay balo atong ni balita karon ng kuto? Mudya yung kamatyan ni Alvin ang Gikuto. Ngano hingkalat po ng kuto? Isa mang di ka ng kutuhan na? Nan, ikaw jay magaigaw ug di ka manimati na ka. Basta kay mutoy nahitabo ni Alvin, mutoy yung kamatyan niya, Gikuto. Isa? Si Alvin?
namatay og kuto? Hala. Di sa pudagan na mahikatakod na ako kay ako na sa pong gipahakan akong buhok ko. Pampaluta ka. Di man jud ka mo to. Ako nun ra ba jud po kunimo nang kami ni kuan ha to ga istoryahay. Ni Simon, magpaminaw an akong duha ka bukmata. Palot. Palot man po daw ko no. Tinuod ba pughan ay mong gi panulti, ngol? Aw inuon ka, kay palot po ka. Aw pwede sa pudog adto na laman naman dragway nato diretso hiitaw tong gihayat. Aw, ugmao manggaling na ngol. Pag una naman dito dagay ngol, apasray kung saan og makalugar ka. Ay, nanguha pa pala yung globoy ani kay kung sobra ba ito tumutustos to si Alvin. Ako naman itong abot nga nagay og globoy ng mabawaan ng pansyaw. Hindi pang istorya ang babit-bit na ako. Hala, introduce. Pwede mo pang istorya mga wala punto. Unsay wala punto? Wa ka bala itong ipastorya na ako gani ha? Asa di ka giskwela sa una na majabas ka? Biabas. Sodium guazaba is a shrub or small tree. The order stem are covered in a smooth light reddish brown bark that pales of insects. The simple leaves are oppositely arranged along the stem and are worn on short stalk for 10 meters long. Huh? Alvin, is that you? Yes, this is Alvin Tuknoy, Ulukanon. You wanna know why? Tala, mamiyabas na. Ug mas sa English ba? Sodium guzabas. Tala! Bukaryo! Nakabulo ka pa ring Tagalog. Play. Ano di pa no? Le. Play. Le. Punta tayo sa kanila, makiramay tayo doon. Maraming kape doon. Pusok parang pansong dito. Adkas pa og kuan. To, Busa. usa dai. Uy, Dero! Ubig sa ka? Sa anar kadar. Wa ka bala itong ipastorya na ako gani ha? Asa di ka eskwela na majabas ka? Kasunod si Jupen. Asa man ako i-plaster yung kamera ni. Kaya naman siya. Le. Mutangin na mo. Biabas. Jalakaw sa. Sodium. Biabas. Tanap kumira. Biabas. Sodium guazaba is a shrub. Biabas. Sodium is a shrub or small tree. Biabas. Sodium guazaba is a shrub. Action. Biabas. Diana o mo niya. What's up mga mamarang? So karon, shoutout na din sa YouTube. So shoutout Mergen Alio Code, Jocelyn HZ, Vincent Kyle Acopiado, Julie May, Michelle Chili Fernandez, Yana, Gretchen Sanchez, Rodel Sioka, Flower May Ibaguna, Rico Comendador, ug ni Randy Pasujil, Randy Pasujil, Eugene Kim, Maricar Risuelo, 6. Embe Rodriguez Felix, Jerome Redrino, Samo Tribe and Fire Dancers, Jelmar Galilea, Eve Flores, Night Scream. Shout out to Auntie Merlin watching from Manila. Shout out to ni Auntie Arilnet, Ti Ilme, Titiri from Iligan. Ug sa akong mga igagaw nga gatanaw sa among videos. Thank you. Keep supporting. Shoutout po ko ni Rosemary Humadla ug ni Rachel Rose Humadla. Nga pa rin si Roxanne Humadla.
Shout out din ko kay Jillian Magsayo. Yun. So, kamera din tulo kay nakirente na po. Kirente na daan ang tulo. Ay, isar dia, isar. Isar din nakirente. Nakirente na po si Vinci. Yan ho. Positive. Mo na yung resulta glaagan. Yan po natin dili mo positive. Positive. Kay Yan na yung resulta ng badzihan. Ang abot mo. Pwede dyan ang kabluangan. Kumudugan kayo. Seryoso dyan ang butangan. Oh, yan po na natin nga. may niya lipa itong buwan. Yan po na natin siya nga mapositive siya. Oh, makuha na yung negative. Sting positive, Ramo. Sting positive. Yung positive. Sting negative. Batot. More dito tarang guys na. Salamat sa inyong support ako guys. Kalimot sa pag-subscribe, pag-click sa notification bell para ma-update mo sa mga upcoming videos na mo diri sa YouTube. Yun. O comment mo below para ma-shout out. Walay gipili, bisag basher, bisag ga-promote og bold. Shoutout gyapon. Shoutout Japon. So, nada ng mga account na mo diha. O asa ba to? Nato ng karakili diha. Facebook o TikTok. No? So, salamat kayo ninyo dahil nataman o hashtag mamara. Secure TV, your greatest weapon against stress. Peace out.